Ayan guys, nilalaga nila ang itlog. Yan, na maalat. Ayan pala, ang laking kaldirong nilalagyan nila guys. Ayan. Ganyan pala ang paglaga ng itlog ng maalat. Lagyan ng ano para hindi maano ng hangin. Paano pag umulan? Diyan yung niluluto. Diyan sa loob. Ah, may yero siya. Bakit? Ah, parang extension. Lapit na bandaling Maningas, oh. Ito yung kahoy, eh. Maningas siya, oh. Okay, guys. Ayan. Yan ang pagluluto ng balot. Ay, balot. Maalat. Itlog maalat. Ganyan din siguro ang pagluto ng ano, no? Yung balot, no? Ganyan din. Ah, ganyan din. Parang ganyan din. Oh, Maningas na, oh. Tapos na? Dan? Tapos na? Yung magdamag na pala yan. Yung magdamag na daw guys yung pagluluto niyan. Umaga na pala yan. Malulog.
guys. Iwanan na lang yan, magdamag na yan. Ito na yan. Ayan, ayan si Aaron, ayan. Magay kayo ron, magay. Ayan. Ba't mo ko binibidyo nga eh? Ayan, magay ka ah. Hindi ka naman nag-hi. Makita ko sa vlog mo. Makita ka sa buong mundo. Ayan. Okay guys. Ayan lang ang aking share sa inyo pag-vlog ko. Ayan. Tapos na. Ayan guys. May dalawang chicks na naglalakad. Ayan. Ayun. Maglalakad ang dalawang chicks. Ayan. Ayan. Wala na. Okay guys.